Yung kasabihan na when China sneezes, the world catches a cold ay isang figure of speech para ipakita ang impluwensya ng China bilang isang economic superpower. Pero sa mga nangyayari nitong nakaraang ilang linggo, mukhang literal na ang ibig sabihin nito. Musta talaga? Lana? At eto na nga tayo ngayon. May 20,000 na ang kaso ng nCoV sa buong planeta. 426 plus ang patay, 2 confirmed sa Pilipinas. At ngayon, ubos na ang mga face mask. Pero kung paniniwalaan ng ilang mga balita, wala rong dapat ibang mismong sisihin kundi ang liderato ng China. Sa isang authoritarian government, mahilig magtago ng gantong klase mga impormasyon. Kasi dapat payapa, masunurin at malusog ang lipunan. At busy raw na ng mga opisyal dahil Enero ang annual congress ng People's Party ng China. Sa isang report ng New York Times, unang linggo pa lang daw ng Disyembre ay may iulat ng na-infect sa Wuhan. Pero anong ginawa ng mga opisyal ng Wuhan? Patuloy na itinanggi at ikinubli sa publiko habang dahang-dahang dumarami ang mga nahahawa. Wala pa ang nagsusuot ng masks at akala ng ibang may sakit ay ordinaryong ubo lang ang meron sila. Ang ilang doktor na sumubok magbabala sa misteryosong bagong sakit ay pinaimbestigahan pa sa mga pulis dahil nagkakalat daw ng chismis. Pero unang linggo ng Enero 2020, punuan na ang mga emergency rooms sa mga ospital sa Wuhan. January 7, kinilala na sa Institute of Virology ang bagong virus. And by the time na nag-anunsyo na ng travel ban ng mga bansa, nakakalat na sa iba't ibang bahagi ng planeta ang mga infected. Kaya kung pinupuri ng World Health Organization ang mabilis sa umano'y pag-aksyon daw ng China, siguro dapat tayong magdalawang isip. At nandito na tayo ngayon. Pero habang abalang buong mundo sa pagsugpo sa epidemya, dito sa Pilipinas, lalong-lalo na sa social media, ibang antas ang usapan. Ibang mga bagay ang pinag-aawayan. Kuya, wala na ba talagang face mask? Wala po talaga. Buti ka lang, meron ako. Sogo face mask. So clean, so good. Bakit biglang dumami ang mga nakatira sa kondo na may elevator at nalulungkot? Bakit biglang dumami ang mga may katabi sa Victory Liner na bus? Biglang humanity na ang bukang bibig ng mga dating sumisigaw na patayin ang mga adik. At biglang may racism. At xenophobia thing. galit sa foreigners. Saan galing yun? Racist sa mga Pinoy? Kaya pala dumami ang mga pogo dito. Biglang may bagong sinisisi naman ng China, ang Amerika. Biglang may seryosong abiso sa mga tao ang Malaysia. At sa Pilipinas, kung virus lang ang usapan, may ulat na mabilis mag-viral. Isa po siyang concern na Chinese national, natumba po siya. Baka po makahawa dito sa area po namin. At may bangkay na nabubuhay. Korean daw siya at hindi Chinese. At nakatulog lang daw siya dahil sa sobrang kalasingan. Soldier virus lang daw siya.